another file which is pangalanan natin siya ng global-scope. Right? .js file. So, as you can see, nag-work tayo with a JS file, hindi masyado with a structure. Right. So, change it. Make sure that to change this one into the global scope. Well, the good thing about the Visual Studio Code, may tinatawag na IntelliSense. G pa lang yung tinatype ko. Ino-offer niya na kagad. So, kapag nakita nyo, enter nyo kagad or return para at least hindi masayang yung oras nyo kasi mas maraming oras na dapat magamit doon sa mas importante. So, that's the beauty of using the Visual Studio Code. Alright? So, with that, we can start mag-code na dito and explain kung paano, bakit para saan itong global scope na. Alright? So, let's move on with a global scope. Right. So, kapag sinabing global scope, meron kasi mga sa programming, may mga scope yan. Merong tinatawag na function scope, merong tinatawag na block scope, sa if scope, alright, and so on. Alright? So, during that time, no, nung ECMAScript 5 pa lang, no? Alright, so, yung old way of declaring a variable. Ang daming mga programmer ng JavaScript na nagkaka-problem with declaration of the variable. Just imagine, wala pang let and const nun. So, ibig sabihin, kapag magde-declare ka ng isang function na hindi mo papalitan yung value, wala kang pagpipilian kundi var lang. So, kahit constant yung value nun, ilalagay mo var. Kasi wala ka naman option. Ngayon, kapag nangyari yon, may mga instance na yung accidentally napalitan mo yung value, na-redeclare mo yung variable na yan. So maglilid siya with a malaking error. Okay, so mahirap yun. So tapos meron pa mga problem with the scope si variable. So yun yung i-discuss natin, no? So with this lesson. So let's start with var. So this var it's a way of declaring a variable. So dati, var is diba short for variable. Alright, pero meron ng let and const. So pangalanan lang natin to ng a. Alright, a, yung value niya is 1. Alright, so parang yung bottle natin, let's say yung cup ko merong water. Parang ganun lang yun, yung variable. So it's like a container. Pero ang pagde-declare natin is var. So meron tayong tinatawag na let. It's the new version ni var. Right? So, yung var is still available, no, sa mga source code, mga tutorial, lalo na pag luma, no? Pero, gatmare, so I would recommend use let and const kasi meron problem si var pagdating sa global scope. Okay, which is, nagkakaroon siya ng error because of that. So, mamaya, may kita nyo, ganun pala. So, ito yung lesson na yun. Kaya kung bakit si ECMAScript or si JavaScript nag-create ng panibagong variable para hindi nagkakaroon ng error dun sa mga program ng developer. Alright, so let, pangalanan natin siya ng b is equal to 2. And then const, alright, so for constant, c is equal to 3. Right, so I will reiterate lang or explain it to you. Si var, si a, meron siyang value na 1. Si let, b, meron siyang value of 2. Okay, ngayon si var at saka si let is pwede siyang mapalitan ng bawat value. Pwede siyang ma-redeclare. Yung kakayanan ni var, yun yung updated version ni var, which is si let. Okay? Pero maliban doon, naglagay pa si JavaScript ng const para for constant. Okay, so madaling salita, silang dalawa, si var and let is pwedeng mapalitan, pero si c or si const is hindi siya pwedeng mapalitan. Alright, so let's start with a function. So I'm going to declare a function declaration kasi I'm putting a function keyword first, followed with the name of the function. So in this case, I'm going to use, or I will name this function like test. Alright, so kapag nag-declare ka ng function followed with the name of the function, ang tawag dito is function declaration. Kapag tinawag mo tong test na to by calling later
mamaya na, let's say, test. Kung ano yung nasa loob niya dito, kung ano yung nasa loob, yun yung mangyayari. Alright? So, parang, imagine niyo yung push button na ano nyo, sa kotse nyo. Kapag pinindot mo yung start dun sa sasakyan nyo, mag-open yung makina. Merong, okay, right? So, yun yung nasa loob ng curly braces. So, in this case, let's just declare a variable a is equal to 4. Okay, so which is okay lang siya, di ba? So, let b is equal to 5 and const c is equal to 6. Sir, question na kagad, di ba? So, gusto ko sana ganun yung isip niya. Sir, bakit ganun? Sabi niya, sir, yung const is bawal mapalitan. Bakit nire-declare mo yung c na, di ba, yung c ginawa niyong 6? So, definitely, yung program natin is mag-error. No. Okay. Kasi this one will be a global scope. Ito, nasa loob ka ng function scope. Kung napansin nyo, hindi niya nabasa yung A, B, at saka C. Kasi etong A, B, at saka C na to is magkaiba sila. Alright? Kasi kung pareha sila, let's say, lagay mo siya dito. Okay? Nasa global scope siya. Nag-highlights tong A tag. Itong A na to na variable. Pero ito, dahil nasa loob siya ng function scope, hindi niya nababasa itong part na to. So, baga sa okay, meron ako sariling scope ko. Pwede kang mag-redeclare ng variable basta nasa loob ng isang function scope or other scope. Okay? So, yan. So, pwede yan. Alright? So, ang gawin natin to demonstrate this one, just console.log ilag natin din. Sabihin natin dito is just lagay natin dito is function scope. So, ibig sabihin, nasa loob siya ng function. So, sino yun? Si yung variable a. Alright, comma. Lagyan natin ng variable b. So, yung template string is to access the variable. Okay? And variable c. Alright? Alright. So, pag chinek natin yan, yung output niyan, so, ang lumabas niya is 4, 5, and 6. Okay, so ibig sabihin, tinawag natin yung test, alright, na method. Kasi kapag tinanggal natin yan, wala mangyayari. Wala kang makikita. So, ibig sabihin, yung push button mo na method, which is a function, hindi mo pa pinipindot doon sa kotse. Pero kapag pinindot mo yun, merong mag-run doon sa loob ng curly braces na. So, in this case, we just declared a variable tapos kinonsole natin. At as you can see, hindi nagkaroon ng effect dito sa global scope kasi ito is global scope. Kasi meron siyang sarili niya scope. Alright? So, kindly wait yung mga susunod lesson at maintindihan nyo kung bakit kung ano yung explain. So, ngayon, function scope 4, 5, and 6. Alright, good. So, let's continue with conditional statement. So, if alright? So, again, the conditional statement, as long as this one is true, yung nasa loob ng argument, yung nasa loob ng curly braces will happen or magra-run siya. Okay, so in this case, I'm going to use a boolean as true. Ibig sabihin, automatic, gusto kong mangyari is kung ano yung nasa loob ng set of scope or nasa loob ng bracket ko, curly braces ko. So in this case, I'm going to add a comment. Ang tawag dito kapag nasa loob ka ng conditional statement, alright, so meron nagpapa-admit, alright, si Jason, alright, so kapag dito sa loob, ang tawag dito is block scope. Okay, so nasa set ka ng block of curly braces. That's why nasa loob ka pa rin ng isang scope na hindi kayang ma-access ng global scope. Alright, nasa curly braces ka pa rin. So ngayon, let's redeclare var a is equal to 4. Alright, then let b is equal to 5 and const c is equal to 6. So
Ngayon pa lang, meron na akong nakitang difference. Okay. So, sana na-notice nyo. Console.log. Console.log natin. If scope. Right? So, lagyan natin yung variable natin. Which is, access natin si A. Then, may nagpapa-admit ba? Wala. Right. So, si A, si access natin si variable B. And si variable C. Alright. Tignan nyo to Okay. Comment ko to Ayan. So, ano yung nakita sa mga mata nyo? Si variable A, nagamit na siya. Okay? So, ibig sabihin na redeclare siya. Dito sa port na to, sa ano ba to? Function scope, pare-pare silang hindi na-access nung global scope. Tama? Okay. Sana, this one is, intindihin nyo. Nung nasa part tayo ng function scope, hindi siya na-access ni variable A. Hindi siya na-redeclare. Kasi kung napansin nyo, hindi pa rin siya nag-highlights. That's the indication of this scope is different dito sa scope na to. Right? So, nag-highlights lang siya kasi nung dineclare na natin, yung mga tinawag na natin sila. Alright? And yung naging result niya is 456, which is hindi siya nagkaroon ng effect dito sa 1, 2, 3. So, ibig sabihin magkaiba sila. However, dito sa conditional statement, okay, sa if or black scope, nung dineclare ko si variable A na 4, nagkaroon na ng issue with this. Ibig sabihin, nakita niya na kagad yung A na to, na black scope, pinalitan ng 4. Samantalang si let, hindi pa rin yun. Iba pa rin sila. At of course, this one is iba pa rin. Right? Yun yung issue kagad with the var. So let's say, magde-declare ka ng variable sa global scope. Tapos, gagawa ka ng something sa conditional statement na dapat hindi ito na-apekto. So dahil var, magkakaroon siya kagad ng issue. Samantalang si let and const, hindi pa rin siya nagkakaroon ng issue with that. Right? So, kapag in-comment natin to, of course, yung console niya pa rin is 456. Right? And 456 pa rin. Pero, guess what? This variable later, kapag tinawag natin to si global scope, eto, magiging 4 na to. Kasi, binasa niya na to. Hindi na to. Which is dapat, 1, 2, 3 pa rin. Alright? So, sige. Let's continue pa dun sa isang mga lesson. Right? So, sige, pakita ko na rin yun sa'yo. So, console.log, ilag ko na rin si global scope. Paano si global scope? Ito siya. Right? Si global scope. So, ngayon, let's add a backtick. Lagyan natin dito is global scope. Right? So, let's access the variable, which is A. That's supposedly 1 siya. Okay? And then, let's say, B and C. So, ngayon, ang ilalabas niya 4, 2, 3. Alright? Kasi, dahil lang sa conditional statement, nare-declare na kagad yung var keyword. Which is, problema to. Error to kapag nagpo-program ka, kapag gumagawa ka ng application. That's why they created a variable let na hindi mo kayang maapektuhan kahit nasa loob ka pa ng conditional statement or black scope. So, I hope that it makes sense, guys. Sana naiintindihan nyo yung purpose of this one. So, kung isipin nyo, sir, kailangan ko ba talagang maintindihan yung mga ganyan? Kapag you're really into programming, bawal ang mali dito. I mean, hindi naman bawal. Ang requirements para gumaling ka is magkamali na magkamali. Pero ibig sabihin, once na alam mo na yung pagkakamali, dapat may tama mo na kagad siya. Alright? So, instead, may experience nyo yun, ina-explain ko na kagad, tinuturo ko na kagad sa inyo kung paano nag-works yung mga bagay-bagay. Kasi ganito kami gawin yung isang program. Dapat sobrang detail mo, inaaral mo lahat ng bagay. Okay, so,
Hindi pwede yung, pwede na yan. Declare mo lang var. Tapos kapag, crash yun, no? Kakrush yung application mo. Sakit yung ulo mo. Dahil lang sa small things na hindi nag-work. Okay? So, that's the beauty of programming. Okay? So, yung naral natin is programming language. Kaya, importante lahat ng bagay na to. So, let's continue with yung another example. So, let's see a for loop. So, yung for loop has an argument dun sa loob ng parentheses niya. Kapag, as long as true, kung ano yung nasa loob ng curly braces, it will happen. So, ito yung way of para makuha mo yung data na marami. Alright? Ang tawag dun is loop. So, in this case, let's use var and not let. Tignan natin paano mangyari. So, A is equal to 0. Alright? So, kung napansin nyo, dapat hindi pa to nag-highlights. Nag-highlights na kagad siya. I think kapag let to, sige. Tama ba? For A is equal to 0. Sige. So, that's the first argument dun sa loop. So, kailangan mo ng semicolon. Guys, nasa lesson yan ng loop ko. Alright? Then, ang sabi sa second argument, yung A natin, dineclare uli natin siya, which is alam natin na yung A is 0. As long as 0, as long as the A is less than 10, which is true. Diba? Kasi yung A is technically 0. Alright? Magra-run yung third argument, which is yung A mag-i-increment. So, yung increment is mag-add siya na mag-add. So, from 0, yung unang iteration na, yung bawat ikot niya, magiging 1. Tapos magiging 2, 3, 4, hanggat umabot na siya sa 10 or 9 na index. And this is no longer true, this argument. So, mag-stop na siya. So, ganun nag-work si looping. Alright? So, in this case, pakita natin yung result. So, let's just console.log. I-log natin si lagyan natin dito loop. Tapos, let's just access the variable A. Check natin. And kung ano yung mangyayari. Alright. So, ayan. Diba? Okay yung yung loop niya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up to 9. Pero tingnan niyo yung global scope. Naging 10 na. Okay? So, which is yung original niya lang dapat is 1. Tapos, ginawa niya ng 4 eh. Tapos, right now, yung A niya is ginawa niya ng 10. That's the problem of variable. So, var keyword. That's why I would suggest pag meron ka nakitang source code kasi sa programming, sa web development specific, or in general sa programming, open source lahat. Walang tinatagong codes. Nandoon lahat yung codes sa GitHub. So, kaya yung naka-open doon just to showcase para din sa mga gustong mag-aral. Okay, paano niya ba na-develop tong application na to? Diba? So, paano mo matututunan yung isang bagay kung hindi mo babasahin o walang example? Right? So, maliban dito sa mga tutorial na to, ginagamit na sources is yung GitHub. Okay? Pati sa YouTube, ang daming article, okay, na ina-explain ko paano nangyayari. So, ganito nag-works dun sa industry. So, I hope that you find it interesting and nag-enjoy kayo in this class. So, sobrang ma-detail siya, pero it's rewarding tulad ng sabi ko sa inyo. So, with that guys, we're done with a global scope, or na-explain ko sa inyo. Kaya kapag nakita kayo ng mga tutorial or documentation or an article about yung program na binuhat, nakita nyo yung var, so you can change it into let do sa program kasi may accidentally magkaroon ng problem with the mga scope niya. Tapos kung sa tingin mo yung value niya, yung var na yun is pang constant, then change it into const. At least yung pagre-reconstruct pa lang ng mga small things, no, is kasama niya yun sa learning at saka sa process.